sabi ko nga sa inyo, hindi ako ganun kabilis magpalit. Hey everyone, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. Ang hama ng intro ko. Ang gagawin ko lang naman guys is February favorites. So if you're interested to see kung ano yung mga nagustuhan ko for the month of February, please keep on watching. So ito guys yung basket ng mga products na nagustuhan ko for the month of February. Ayan, halos kaka-film ko pa lang na January favorite ko kasi diba late ko ngayon na-upload, and now we are heading to the end of February na naman guys. So sobrang bilis ng araw. Simulan na natin to guys. Yung iba dito na feature ko na sila dati because sabi ko nga sa inyo, hindi ako ganun kabilis magpalit. Hindi ako ganun kabilis magpalit ng mga products. Kasi guys, kung minahal ko na sila talaga at nag-work sila sa akin, so yun at yun until may mahanap ako na mas maganda sa product na ginagamit ko. So first thing here is this one guys. This is the cream silk na, ano ba to? Vitamin. Ayan, pang vitamin. Pang once a week lang siya na ginagamit. So I do this every Thursday night. Or every Thursday, ayan guys. Kung may duty ako ng Thursday night, basta gagawin ko siya, basta Thursday, ito yung nakasked na gagawin ko. And ito guys, sinimulan ko siyang gamitin noong December, and yet, ganyan na yung nabawas, ayan. Kasi pang once a week lang naman siya. And this one is only 150 pesos, I guess. And ito guys, sobrang gustong-gusto ko siya. Kasi after ko na ginagamit ito, or after ko siyang gamitin, yung hair ko talaga, lalo na at the end. Kasi dun yung nagda-dry na part ng hair ko. Sobrang lambot guys, sobrang fluffy. Alam mo yung parang makapal yung hair mo, na parang volumized siya, pero parang kumapal yung strand niya na sobrang lambot. Ganun guys, hindi siya yung feeling na sobrang lumipis yung hair mo, na parang malambot nga siya pero ang nipis ng hair mo. Eto guys, yung feeling healthy talaga yung hair after gamitin ito. Kasi ito guys is full of vitamin, or vitamin treatment nga kasi talaga siya. So ito, ginagamit ko siya once a week guys. And then another thing for my hair is this one. This is the Vitres na Sun Protect guys. Ito, kasi nga nagda-dry nga yung hair ko, so I put on this every time that I need to go out, ganyan kapag pupunta ako ng duty, lalo na sa mga ends niya guys, kasi ito talaga yung nagda-dry guys. Hindi ko nga alam eh, kasi kanina inassess ko tong hair ko. Wow, inassess, pasyente. Dito lang guys yung may split ends banda. Pero sa ibang part, dito wala naman. Dito lang talaga. Itong part na to, ito yung may split ends. Kaya sabi ko, lagi ko na siyang ipoprotect from the sun or anything, na hindi na talaga ko mag-use ng heat para sana, para maiwasan din yung mga damage dito sa, hair ko. Now, let's go to the skincare naman, guys. First one here, nakita nyo na siguro yung review ko for this product. This is the Precious Skincare Cosmetic Miracle Toner, guys. Ito siya. And this is the toner that I have been using since December? Parang, December yata. And guys, effective siya sa akin. Yun nga lang, may purging stage siya. Yung sinasabi ko na purging, yung lumalabas lahat. Pero kapag tuloy-tuloy naman siyang ginagamit, okay naman siya kasi napapansin ko naman guys na mas konti na lang yung mga pimples ko na tumutubo, and then napapadry din niya. Though hindi ganun kabilis magpa-dry ng pimples, but at least yung ma-minimize niya yung mga pimples, tsaka ma-minimize din yung size ng pores guys. Eto, gustong-gusto ko talaga to. And look at the packaging. Sobrang yaman din ng itsura. Pero mura lang to. And another skincare guys, dahil nga sabi ko, madali kasi mag-dry yung skin ko, especially at night kapag naka-aircon, ganyan, or kapag gumagamit ako nito. Kung minsan kasi nakaka-dry talaga to guys ng skin, nafe-feel ko na parang nagta-tighten yung skin. Ayoko nung ganong feeling kung minsan. So, I see to it that I moisturize my face with this one. This is the I White Korea guys na whitening sleeping cream mask. Ito siya. And dati kasi binibili ko lang guys yung naka-sachet, pero ngayon bumili na ako nitong malaki para hindi, lalo na pag nag-travel ako na gusto ko siyang dalhin, ganun. At least hindi siya natatapon, or at least hindi sayang na laging natatapon yung extra, or yung kapag may natira pa sa sachet, natatapon ko na kasi hindi ko na-realize na meron pa palang laman. So, ito guys, nakakapagpalighten din to ng dark spots, pero hindi siya ganun kadaling magpalighten ng dark spots. Sabi ko nga, may review din ako nito guys. Oo nga, may review pala ako nito. Hindi siya ganun kabilis magpa-whiten or magpalighten ng dark spots, but at least yung maintenance ba na mapapa-whiten niya yung dark spots in a long run, and mapapa-moisturize niya yung skin para
Ayoko kasi, lalo na kapag nag-foundation ako guys, na patsi-patsi yung mukha ko or may mga dark, may mga dry spots. Ayoko ng ganun na itsura. So, I see to it that I always moisturize my face. Yan, hindi lang yung katawan yung nilolotionan. Dapat pati mukha, meron ding moisturizer. And another skincare guys, hindi ko alam kung skincare ba to, but this one is a green tea na moisturizing, ano ba to? Repairing, soothing, repairing spray. Hydrating. Ito guys, this is from Miniso and this one is only 100 plus guys. And ginagamit ko siya kung minsan kapag tinatamad ako, ginagamit ko siya na toner kasi ang green tea guys can help para malesen din yung pimples. So, kapag tinatamad ako na magpunas-punas na ganyan, I just spray it on my face, ganyan. Or kapag nasa duty ako, dinadala ko rin to guys. Kasi gusto ko yung wisik-wisik, lalo na kapag daytime. Ayan. Pag mainit na, parang ma-refreshan lang. Kasi kung minsan, I don't have the time na to go to the bathroom, na maghilamos pa. Kasi kapag nurse ka guys, parang wala ka ng karapatang mag-break. Alam mo yun. Parang wala ka ng karapatang umihi, pumunta ng bathroom para man lang mag-freshen up sa sarili mo kasi ngarag na ngarag ka na, ganyan. So, I bring this one sa duty para kahit galing ako sa pasyente ko, tas parang feeling ko amoy ano na ako, poops na ako, ganyan. Ganyan lang yung mukha, tapos punas na ng face towel, ayan. So, eto guys, at least nakakatulong siya. And then, I also put this kapag after ko mag-makeup to lock in the makeup. Ito yung parang after spray. Ano bang tawag dun? Parang finishing spray, parang ganun guys. Kaso, in-observe ko siya kung mamemelt ba niya yung makeup ko kapag naglagay ako nito. Kasi maganda din yung mist naman niya. Pero, hindi naman guys, hindi niya natutunaw yung makeup. So, parang ganyan siya. Ayan. So, kapag nag-makeup kayo and gagawin nyo to na pang finish, ilayo nyo siya sa mukha kapag nag-spray para yung mist lang talaga yung pupunta. And then, see to it na nasa harap ko yung electric fan para mas mabilis mag-dry. Mas mabilis mag-dry kasi kung minsan baka makalimutan nyo makamot nyo yung mukha nyo or what, yun. Masisira yung foundation nyo and ibang makeups ninyo. And speaking of makeup guys, eto guys, this is the brush that I have been raving or loving, ganyan. Nag-post ako actually nito ng review ko sa Instagram. And ito guys, matagal na kasi akong naghahanap ng powder brush. Kasi kung nanonood na kayo dati pa lang mga videos ko, isa lang yung ginagamit ko guys na powder brush ko. Ito lang. Ito. And sabi ko, kailangan na niyang mag-retire. Wala kasi akong mahanap guys na powder brush. Nag-order na ako sa Shopee, ganyan. Tapos pag nakikita ko naman sa mga Watsons, hindi ganito ka-fluffy yung mga nakikita ko doon. And ito guys, binili ko lang to sa parang grocery store dito sa amin. Sa friendship ko lang siya nabili. And sobrang lambot kasi niya. 35 pesos lang to. And sabi ko, kailangan mo nang mag-retire, besh. Naawa na ako. Kasi 2 years siya sa akin. Nakailang laban na to, o diba? So, nakita ko guys sa Miniso, meron sila nito and ang laki nga. So, mabilisan na pag may makeup kapag malaki kasi. So, gustong-gusto ko siya. Tapos, yung weight niya, hindi siya masyadong magaan. Hindi rin siya mabigat. So, sakto lang to control yung pag-spread ba ng powder and yung color niya guys. Sobrang feeling niya yamanin. So, yan. Gustong-gusto ko. Super soft din siya. Wala akong nakikita na bristle or hair na parang iba yung landas. And wala pa ako nakita na nag-fall off dito guys. So gusto ko talaga nito. This one is only 180 pesos I think. Ayan. And another makeup guys, this is the AB Pro na Beauty Brick. Ayan, eyeshadow palette nila. Ganito guys, meron siyang halos. Ito yung ayaw ko sa Everbilena na kasi kung minsan puro shimmer lang sila. Ito guys, 3 lang yung matte niya. Ayan, ito lang yung matte niya na brown. Eh, gusto ko may super dark pa sana na brown kasi mahilig nga ako dito, guys. So, siguro makikita nyo una tong video na to before tong look na ginawa ko, guys, na pang graduation. Iba tuloy yung ito yung ginamit ko dito sa look na to, guys. Pero dito sa outer V niya, iba. Kasi wala akong makita na gusto ko na matte na darker color dito. Na sana from this palette din. So, yun lang. Kasi may shimmer na silang lahat. Gusto ko sana to kaso may shimmer naman siya. Pang outer V. So, ayoko ng pang outer V na may shimmer. So, ito guys, this one I think is only 150 or 160 pesos. Sobrang murang-mura lang. Pero mabibili nyo lang kaso ito guys sa Lazada tsaka sa mga Robinsons department store. So, yun lang yung downside nito. So, but anyway, you can still buy it from Lazada. So, bili na lang kayo doon. At least mas convenient pa. You don't need to go out and go to the mall
para bumili nito guys. So, ito yung ginamit ko para sa graduation look ko. And then guys, I have this here. This is the Ever Bilena na super curl guys. Ganito yung wand niya. Kasi gusto ko to guys kasi ano siya, waterproof siya. Ayan. And it does the job. So, hindi naman siya yung super duper ba? Super duper na nakakapagpa-curl or I don't know. Nakakapagpa-curl siya but hindi siya kagaya ng ibang mascara ko na na-try ko na super duper curl yung lashes ko. But with this one, yung hawal ko kasi dito guys is waterproof. So, if I'm on duty, I need a waterproof mascara kasi kapag pinagpapawisan ako guys, nauuna talagang nagpapawis yung ilalim ng mata ko dito ko. So, yun guys, makamot ako sa mata ko. So, I really need a waterproof mascara. So, ito yung ginagamit ko. This is from Ever Bilena and murang-mura lang din to guys. Parang 100 plus lang din. Walang 200 pesos. And of course guys, this is the Vaseline na lip therapy. Na-feature ko ata to sa January, favorite ko. Kasi ngayon guys, sobrang mahangin. So, ito yung ginagamit ko guys kasi mas convenient siya, especially if I'm traveling. Sabi ko nga, at least gaganon lang. Hindi ko na idadunk yung di ba may Vaseline na yung parang nakatab siya na maliit. At least I don't need to dunk my finger and dab it on my lips. Ito, ganito na siya, open one and ganun na lang. Especially if I'm staying sa mga air-conditioned room, nagda-dry kasi talaga yung lips ko, guys. So, yun yung problema ko. That's why I need a lot of lip balms, mga lip therapy, ganyan. And this is the one that I have been using. This is the Vaseline na naman, guys. And the last but not the least here on this favorite list natin, this is the Volare na perfume, I think. Ang cute nyo, guys. Oh, yan. Na-realize mo ba? This is a rose. Pero ganyan siya patayuin. Parang siyang rose. Sobrang bango nito guys. I have received a lot of compliments while using this one. Pero ito, galing kasi itong Spain guys. Bigay ito ng mama ng pinsan ko o ng tita ko nung wedding nila. So, yun. Sobrang bango nito guys. Buti na lang ito yung kinuha ko. I have received a lot of compliments after using this one. Kasi ginagamit ko lang ito on a special occasion. Kapag pupunta akong church, ganyan. Sobrang bango nito guys. Sobrang bango talaga nito. Thank you so much po, auntie. Ayan. Hopefully nanonood yung mga pinsan ko. Nanonood pala sila. Yang-haya ko nung nagkikita kami na nanonood daw sila ng vlog. Yes. And yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope you learned something from this product. If you're looking for things that nakagaya ng mga pangangailangan ko sa buhay, then you can buy this things na lang guys. And thank you so much guys for continually supporting and you're continually watching my videos. And thank you so much for subscribing. Almost 17,000 na tayo. No, 16,000. Masyadong advanced din. Malay mo, 17K na kapag na-upload tong video na to. But anyway guys, thank you po sa lahat po na nanonood and sa mga brands. Again, I would like to say thank you so much everyone for this opportunity to show the things that I love and mag-unwind lang ba pag after ng duty. Ayan guys. Thank you so much, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.